the low process of the bank. Kasi mostly ng aral po natin is outright, diba? So, ang pagkain tayo may picture dito sa mama mo. Hindi, yung napagkakain mo sa ano. Oh, hindi ka kasi pumunta dito. Oo. Outsider. Ay, So, andito po tayo ngayon guys sa Grand Antel Village, located at General Trias, Cavite. So, as you can see guys, sa amenities pa lang nila, yung pool pa lang nila, ang ganda na. So, itong pool nila ay sobrang napakahaba. So, makikita nyo po yung doon. So, meron tayong nakabuhangin siya. Na parang pangburakay talaga. And, ito. So, mahaba ito. So, yung pavilion natin. So, meron mga restaurant dito. So, bawat pool nila may mga yan, pavilion, yung grand ballroom nila andoon, yung building na yun, yung clubhouse natin. So guys, ito po yung available unit ng ating Grand Antel. So as you can see guys, ito dami pa pong available. So pasukin pa natin yung model house ng ating Grand Antel. As you can see, ito po yung mga unit. So, mga kasama ko. Tara guys, pasukin pa natin.